Mabilis ka bang pulikatin? O mabilis ang muscle fatigue? At mabilis maubusan ang power? Yan ang tatalakayin natin. Standby ka lang, Master. Dahil isa-isahin natin, bibigyan natin ng solusyon kung ano nga ba ang magandang gawin para dyan sa mga sinabi ko na yan. Okay? Huwag kang alis. Tama-tama itong pinindot mo kung naghahanap ka ng solusyon sa lahat ng mga sinabi ko. Alright, let's go! Pipe Talk with Papa Jack. At ayun na nga! Ayun na nga! Alright! Kung napanood nyo yung intro natin, basically, alam nyo na kung ano ang tatalakayin natin ngayon. Okay, pero bago ang lahat, maraming salamat nga pala dun sa mga umatin ng bike demo. Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga sumalubong sa atin. Kahit papano, may nakakita tayo mga ilang master natin doon. Oy, si Master June. Si Master June na marshal ng bike demo. Maraming salamat, Master June, ha. Shout out sa'yo. Tsaka maraming salamat kay Master Ian ng Andy Ahon. Alam ko, katukayo ni Master Ian ho yun, eh. Okay, maraming salamat sa'yo. Si Sir Aaron, maraming salamat sa'yo. Tsaka yung mga kasama natin, mga kaibigan natin na kasama natin sa paglalakbay papunod doon, si Master Hepe tsaka si Master Enz. Maraming salamat sa inyo. Nag-enjoy ako doon. Napakasaya ng paglalakbay natin na yun tsaka yung window shopping na yun kasi nandun na lahat. Yung mamahalin, latest, tsaka mumurahin. Pero syempre, wala tayong pera kaya tayo ay nag-window shopping lang. Okay, maraming salamat nga pala sa lahat ng bumubuo ng Bike Demo 2022. Kung hindi nyo napanood yung vlog natin na yun, panoorin nyo, nandyan yung episode na yan. Piniture natin dyan yung mga mamahalin, mumurahin, tsaka kung ano yung mga magagandang bike. Kasi bike demo yon, so pwede mong sakyan, pwede mong i-testing. So kaya nga bike demo eh, di ba? Bike demo. Di-demo nila sa'yo kung ano yung feature ng bike na yun. Alright! O paano? Simulan na natin ang talakayan kung ano nga ba ang solusyon sa mga problema natin kapag ka nagra-ride tayo. Alam nyo mga master, meron tayong limang solusyon na po pwede nating i-apply para medyo kahit papano eh, mabawasan ng muscle cramps, mabawasan ng muscle fatigue, mabawasan ng muscle strain, muscle stiffness, muscle sore, lahat. Lahat yan pwede nating mabawasan. Hindi naman mawala agad or mawala talaga, pero at least mababawasan yung pagkakaroon natin ng chance or makaramdam tayo ng ganun habang tayo ay nagra-ride. Kasi hassle yan kapag nagra-ride tayo, naglo-long ride tayo, or kahit simpleng ride lang, mga 50 kilometers lang eh, nakakaramdam kagad tayo ng medyo nahahapo tayo dahil yung muscle natin parang wala ng power. Tapos kapag inatake pa tayo ng medyo pataas, patay tayo dyan. Sigurado, it's either muscle fatigue, muscle stress, or ang pinakamalala pang aabutin natin. Yan ang pinakamasakit. Yung muscle cramps na sinasabi ko, yun yung sa Tagalog, ha? Baka kasi sabihin eh, hindi tayo pang masa. Muscle cramps, pulikat. Okay? Minsan, pinupulikat na yung mga ano natin, legs natin, binti natin. Tsaka karaniwan, pinupulikat din yung mga ano natin, yung mga kamay natin. Ito naman, nagda-numb naman siya. Ibig sabihin, parang nagmamanhead. Wala tayong nararamdaman na. So, kailangan kahit papano, meron tayong gawin, meron tayong gawing aksyon para maiwasan, hindi man totally, hindi natin maranasan, pero malesen man lang yung mararanasan natin na ganun. Pamumulikat, etc., etc. Lahat ng mga sinabi ko, okay? Bibigyan ko kayo ng limang solusyon. Alright, simulan na natin to. Magkakaalis, ha? Huwag kang mag-i-skip ng ads. Dahil pagka nag-skip ka ng ads, wala tayong pambayad ang makikita. So, okay, maraming salamat. De, bahala ka. Kung anong trip mo, bahala ka. Basta pakinggan mo na yung sasabihin ko. Tapusin mo mula umpisa hanggang dulo para at least makakuha ka ng idea. Alright? Simulan na natin. Siyempre, bago tayo mag-ride, kailangan nakahanda tayo. Nakahanda tayo sa anong paraan. Nakahanda tayo. Kahit papano, kailangan kumain tayo ng maayos. Kailangan natin kumain ng kailangan natin sa pagbibisikleta. Ano-ano nga ba yung mga kailangan natin kainin? Ano-ano nga ba yung dapat nating ihanda para kapag magbabike tayo? Kailangan kumain tayo ng may sapat na protina. Okay, ano nga ba yung may sapat na protina? Kailangan natin kumain
ng mga meat. Okay? Mga meat, mga karne. Yan, mga baka, chicken. Bago tayo mag-ride. 2 hours yun, ha? 2 hours before ng ride. Kasi, ang beef, ang karne, natutunaw siya 160 minutes. Alright? Pero kapag naggulay tayo, mas mababa. Okay, less than yun. Less than 100 minutes. Okay? So, kailangan kainin natin yung mas makakatulong sa muscle natin. At syempre, bukod sa karne, kailangan natin kumain din ng sapat na may carbohydrates at sugar. Pwede mong makuha yon sa pamamagitan ng pagkain mo ng kanin, sa pamamagitan mo ng pagkain ng mga minerals na may sa ilalim ng lupa, gaya ng mga kamote, patatas, yan. Makakakuha ka dyan ng mga good sugar. Yun ang kailangan natin. Kailangan full pack tayo pagdating sa ating nutrisyon bago tayo mag-bisikleta. Para may pagkuhanan yung katawan natin ng source niya ng energy. Kasi kung magbabike kayo, maglo-long ride kayo, nang hindi kayo kumain ng maayos at walang paghuhugutan yung katawan nyo, yung muscle nyo, ng nutrisyon, eh wala rin mangyayari. Dalawang bagay lang mangyayari sa inyo. It's either hihinto kayo, titirig kayo, or sa bawat kantong madadaanan nyo, kakain kayo ng kakain, titigil kayo ng titigil hanggang sa mawala yung momentum nyo, hanggang sa magkaroon kayo ng problema, andyan na yung cramp, muscle fatigue, iyan na yun. Diyan na papasok yun. Okay? Yun ang number 1 natin. Kailangan kumain ka ng maayos. At sumunod naman natin, syempre, ito yung mga teknika. At ito ginagamit kong teknik eh. Pagka isa to sa mga ginagamit kong teknik kapag may long ride ako, gumagamit ako ng hydration drink. Okay, nagbabaon ako ng hydration drink. Ano nga ba yung hydration drink? Ako kasi mga master, hindi ako mahilig bumili ng long ride ako. Hindi ako mahilig bumili ng mga energy drink. Hindi ako mahilig bumili niyan. Hindi ako bumibili ng mahilig sa soft drinks kapag ka nagbabike ako long ride. Tapos yung binabanat ako, soft drinks sa soft drinks. Hindi ako ganong mahilig dyan. Pero na lang minsan, kapag halimbawa nasa restaurant na, kakain na, yan, bumabanat ako yan. Banat ako soft drinks, mga sako-sako lang yan. Pero ang pinakatalagang technique pagka nag-ride ako, gusto ko kasi yung all natural. Okay, ano nga ba yung ginagawa ko na yon na hydration drink? Na all natural na hindi ka mapapasama. Kasi lahat yung mga energy drink na iniinom natin, lahat yan, sapul-sapul tayo sa kidney niyan. Sapul-sapul tayo sa pancreas niyan. So, negative yan. Hindi sinasabing healthy yan dahil nagbabay ka. Pero yung mga kinakain mo, yung iniinom mo, eh, nakakasira na pala ng internals mo. Hindi pa rin healthy yun. Okay? As much as possible, kapag nagbabike tayo, itama natin lahat. Pagkain natin, kaisipan natin. Alright? Okay, ano nga ba yung hydration drink na sinasabi ko sa inyo? Yung hydration drink na sinasabi ko na ginagawa ko ay, secret lang natin to ha, pang mga ano lang to, pang mga tinatawag nilang gumagamit ng pinagbabawal na technique. Hindi. Ginagawa ko bago ako mag-ride. Papakulo ako ng tubig na merong brown sugar. As in dark brown sugar. Pagkatapos noon, nilalagyan ko siya ng pink salt. Okay? Tatanungin niyo bakit kailangan may pink salt. Kasi yung katawan natin, habang nag-ride tayo, kailangan natin ng sodium at kailangan natin ng good sugar. Okay? So, kaya yung iba umiinom ng mga energy drink kasi mataas ang sugar nun. Kaya lang, artificial sugar yung pinapasok nun. Okay? So ngayon, bakit kailangan yung brown sugar? Tsaka baka kailangan ng pink salt? Okay. Pag nagbabike tayo, kailangan natin ng sugar pang sustain doon sa muscle para magkaroon, i-convert niya as energy. Okay? Kapag nagbabike din tayo, bumabagsak din ng sodium natin. It's either kapag bumagsak ang sodium natin, doon tayo nagkakaroon ng cramps, doon tayo nagkakaroon ng muscle fatigue. Kasi bumabagsak na lahat. Sugar, sodium, minerals, lahat ng mga kailangan ng katawan natin bumabagsak. Bakit? Kasi full body natin, lahat ng activity natin na ginagawa nung araw na yon, eh yung katawan natin, hinuhugot niya lahat yun. Hinuhugot niya lahat yun. So, kailangan mo may enough kang pang-sustain sa ginagawa mo. Dahil pag wala, doon ka na makakaramdam ng muscle cramps, muscle stress, at muscle fatigue.
mabilis ka agad makakaramdam nun hanggat hindi mo sila sinusuplayan ng tamang hydration. Okay? Ngayon, kapag naubusan ka na nun, pwede kang bumili ng buko, pwede kang bumili ng saging, okay, along the way, para dire-diretso yung pag-supply mo ng magandang pagkain, magandang inumin, magandang hydration. Kumbaga, hydrated ka sa lahat ng bagay. Okay? Hydrated ka sa inumin, hydrated ka sa pagkain. Hindi man heavy, pero kahit papano, may pang-sustain habang nagra-ride ka. Okay? Ano nga ba? Paano nga ba yun? Maglalaga ako ng water. Magpapait ako ng water, tapos maglalagay ako ng brown sugar. Tansyahin nyo kung gaano karami ang kailangan nyo para sa bottle cage nyo. Tapos lagayin nyo ng pink salt. At least siguro mga, depende kung gaano kadami, pero huwag naman masyadong maalat. Bago kayo mag-ride, lagayin nyo sa bottle cage nyo, lagayin nyo sa ref. Pero palamigin nyo muna, baka malusaw yan. Malusaw yung bottle cage nyo. Huwag din nyo muna pinalamig. Tapos lagayin nyo sa freezer. O kaya mas maganda, dalawa bottle cage nyo. Lagay niya ng yelo, Diyos ko, para kayong nakaano nun, para kayong nakasagot bulama nun. Pero, all natural yun. All natural yun. Kasi yung brown sugar, automatic yan, glucose yan. So, diretso ka agad niyang ipapasok. Since liquid yan, diretso ka agad niyang ipapasok sa muscle mo yan para maging energy mo. Okay, yung sodium naman, katulong yan para kahit papano, hindi ka magkaroon ng cramps. Alright? Yun, ate natin lang yan, ha? O yung kukwento sa iba, baka mamaya pagkakinwento nyo sa iba, malaman nila yung pinagbabawal natin technique. Alright? Maraming salamat, ha? At syempre, sumunod. Kailangan natin magbaon ng mga pika-pika nuts or pika-pika bar. Okay? Meron mga nabibili o yun ba, may mga gumagawa. Pag pumunta kayo sa marketplace, may makikita kayo mga nabibenta ng mga pika bar, mga power bar. Bumili kayo nun kasi ang kasama ng mga bar na yun, mga homemade yun. May nakikita ako may mga homemade. Kasi ako, pag ano, misan ako na lang din gumagawa ng sarili ko eh. Gumagawa ako ng sarili kong version. Kung ano yung kailangan ko at kung ano yung gusto ko. Okay, iba ginagawa, bumibili sila tapos nilalagyan nila ng nuts, ng almonds, ng walnuts, ng mani, ng ano ba ba, ng raisins. So lahat yun nilalagay nila. So, ni-slice lang nila yun, binabaw nila yun. Kasi yung nuts na yun, nakakatulong din yun para sa ating uta, para sa yung pinaka-pampatigas nun, sugar din naman yun. So, kaya tinatawag siyang power bar kasi magaang lang din yun, tsaka maliit lang yun. Magdala kayo ng ganun para at least, pag nagbabike kayo, hindi kayo at nakaramdam kayo ng gutom at wala kayong makita sa tindahan, wala kayong makita sa tindahan or anything na pwede nyo mapagbilhan, eh meron kayong madudukot sa likod nyo at mangangata nyo. May pang-sustain kayo ng sugar at sodium nyo na magagamit nyo. Tsaka, iiwas kayo doon sa tinatawag natin. May iiwas kayo sa tinatawag ng muscle cramps tsaka muscle fatigue kasi meron pa yung sinusustain sa ano nyo. Lalo pag naubusan na kayo ng yung sinasabi ko sa inyo, yung technique natin kanina. Pag naubusan kayo nun, mas mahihirapan kayo kasi hindi enough ang tubig para i-hydrate yung buong katawan natin. Okay? Okay yung tubig kapag katapos mo mag-hydrate ng totoong hydration. Okay? Pero kapag ka hindi ka, pagka puro tubig ka lang, kukulangin ka pa rin. Okay? Tatamaan ka pa rin ng tinatawag nating muscle cramps, muscle fatigue, muscle stress. Alright? Hindi kaya ng tubig lang ang mga ganong karamdaman kapag nagbabike tayo. Kailangan natin solusyon ng kagad yon. Bago pa lang makaramdam tayo ng muscle stress, muscle fatigue, at muscle cramps. Okay? Tandaan niyo mabuti yung sinabi ko, ha? Bago pa lang. Dahil kapag tinamaan na kayo, baka mahirapan kayong makarecover. Alright? At sumunod, syempre, kailangan natin, meron tayong baon na mga external na liniment. Okay? Ano na nga ba yung mga external na liniment? Alam naman natin na kapag gumagamit tayo ng mga liniment, andyan yung iba, yung mga sinasabi, amoy matanda, amoy ganito, amoy ganyan. Huwag kayong mahiya kung sakali ang available sa inyo, sa bahay nyo, meron kayo nakitang, alam yung mga kilalang brand natin, di ba? May Omega, may Efficacent, may Pau, di ba? So magbaong kayo ng mga liniment, alright?
para bago pa lang pumutok yung tinatawag natin. Halimbawa, wala kayong hydration drink, wala kayong pika-pika, kayo nakakain ng maayos, magbaong kayo ng mga maliliit na liniment. Kasi makakatulong yon kahit papaano na maibsan or maiwasan yung tinatawag na cramps. Okay? Ako, ang sinasuggest ko, gaya nga na sinasabi ko lagi sa bawat ride natin, yung stingray, yung therapy, stingray therapeutic spray. Yung stingray na yan, makakatulong yan para sa mabawasan or maiwasan natin yung pagkakaroon natin ng muscle cramps, muscle fatigue. Alright? Makaka-help yan kasi tested na yan ng ating mga nakakasamang biker. At the same time, ginawa kasi talaga yung stingray na yan para sa sports. Okay? Ginawa yan para sa mga strenuous activities, strenuous sports, sabi nga nila. Okay? Sila Master, Attorney Raymond Fortune. Yan, gamit nila yan. Okay? So, lahat ng mga basketballista, basta when it comes sa muscles, when it comes sa sports, muscle activity, lahat, kahit papano, yan, ginagamit na yan ng ating mga kaibigan. So, may papayo ko, may sasuggest ko, gumamit kayo ng mga liniment. Okay? Ako, ang suggest ko, yung stingray na yan, ako para sa akin, personally, ayoko magsalita, kasi baka mamaya sabihin kung pinopromote ko, sabihin ko maganda. Maraming mga comment na yan, at marami ng mga testimonial. Puntahan nyo lang yung Facebook page yan, Stingray Therapeutic Spray. Puntahan nyo lang yan, yung page na yan. Tapos, magtanong kayo kung magkano. May mga sumasagot dyan. Then, mag-inquire kayo kung magkano. Okay, yan. Tapos, available din yan sa Lazada at sa Shopee under sa CC Resellers PH. Alright? Puntahan nyo lang yan. Order lang kayo kung saan mang kayong panig ng mundo. Pwede kayong mahatiran yan. Alright? Tsaka maganda dyan sa stingray na yan. Isa pa sa nagustuhan ko dyan. Hindi siya amoy matanda. Amoy millennial siya. Maniwala kayo sa akin. Hindi yun yung typical na liniment na kapag kahinaplos mo, madulas sa kamay. Hindi ka na makapag-gloves kasi madulas. Hindi ganun yan. Maganda dyan, water-based yan. Kapag ka nahawakan mo, saglit na saglit lang, tutuyo na siya, pero mararamdaman mo yung effect sa buong katawan mo kapag in-spray mo siya. Tsaka napakatipid gamitin yan. 1 to 2 sprays lang. Sigurado. Mararamdaman mo na kagad yung effect niya na hot and cold. Right? Kasi karaniwan yung mga liniment natin is mga amoy medyo may amoy citizen na kung tawagin eh. Pero yan kasi millennial scent yan, lemon scent yan, tsaka anti-mosquito. Kung makikita nyo sa likod yan, well, asan ba yung sa akin? Hanapin kayo sa akin, sandali ah. Ito yung sa akin, ito yung ginagamit ko. So, ito yung ginagamit ko, nagbabawon ako nito sa bike. Dito ko nilalagay. Ito, kagandahan dito kasi ngayon, anti-mosquito. Kapag ka naamoy na ng mga naamoy na siya ng mga lamok, automatic alam mo meron kang PSG sa buong katawan mo kasi hindi ka nilalapitan, hindi ka basta-basta lalapitan. Okay? Mahalaga na meron tayong baon nito ng mga liniment, external sa ating paglalakbay kung saan man. Para at least, may pang-protection tayo kapag ka tayo ay medyo nagkakaroon na ng muscle cramps, muscle pain, muscle fatigue, at muscle stress. At syempre, ang pinakahuli natin, na dapat natin palaging tatandaan kapag tayo ay may ride or nagra-ride. Okay, bago tayo mag-ride pero bago syempre ko ituloy itong huling-huli natin, baka hindi ka pa nakakasubscribe, mag-subscribe ka na, at kung meron kang makita, huwag ka muna mag-subscribe pala. Tingnan mo muna kung meron ka magugustuhan sa ating mga episode. Ngayon, kapag may nakita ka na interesado ka sa episode na yun, click mo lang naman syempre yung subscribe para at least kahit pa paano dumami-dami tayo at saka masaya. Alright? Subscribe ka na, Master, ha? Subscribe ka na. Kung meron ka nagustuhan sa mga video na yan, share mo lang. Then, like para at least marami tayong matulungan ng mga kapadyak natin. Okay? Dadako na tayo ngayon sa panglima natin. Bago tayo mag-ride,
kailangan natin ng proper warm up. Okay? Kailangan natin ng proper warm up. Bakit? Kasi doon nagsisimula yung injury at doon nagsisimula ang pinakahalimbawa, pinakamababa na pagpalagay natin. Magkaroon tayo ng muscle stiffness, nagkakaroon tayo ng muscle stiffness, nagkakaroon tayo ng muscle fatigue agad, muscle stress. Kasi bago tayo magbisikleta, wala tayong proper warm up. Kapag kami nalas-malas ka, eh automatic yan, baka ma-injury ka pa. Dahil yung muscle mo hindi pa nakapwesto sa biking position. Kailangan kahit papaano may warm up ka. Ano-ano nga ba yung mga warm up na dapat mong ginagawa? Pwede kang mag-sit-ups, pwede kang mag-stretching, pwede kang mag-jog ng 5 minutes. Marami. At may episode tayong ginawa para sa proper exercise sa biking natin. Hintayin nyo lang dahil anytime lalabas yung episode natin na yun. Alright? Halaga nag-warm up tayo dahil kapag nag-warm up tayo, yung muscle natin, nakaposisyon na yan bago tayo sumakay ng bisikleta. Mainit na yan bago tayo sumakay ng bisikleta. Meron na tayong blood flow bago tayo sumakay ng bisikleta at sumabak sa pag-ride. Okay? Mahalaga na yung muscle mo mainit na bago kayo magdire-diretso ng ride. Okay? Kung chill ride lang, okay, mas maganda. Pero kung bakbakan, you must warm up before kayo mag-ride. Dahil sigurado, mataas ang chance na ma-injury kayo at mataas ang chance na magkaroon kayo ng muscle cramps at muscle stress. Sigurado yan. Right? O paano, hanggang dito lang muna tayo. Pero bago ang lahat, maraming salamat sa mga bago nating subscribers. Okay, isa-isahin ko. Mabilis lang to. Kay Master Juan Jr. Jacinto, kay Mark R., kay Master Abraham Cerezo, kay Master Andy Cycle, kay Master Sepka, at syempre kay Master Kusap Espiritu. Maraming salamat sa inyo mga master at maraming salamat sa inyong pagsuporta at sa lahat ng mga magbago na subscribe. Maraming salamat po sa inyo lahat. Alright, hanggang sa susunod nating episode, palaging tandaan, may hirapan pero hindi susuko. Ako po si Papa Jack. Paalam. Ciao.